Hi guys, it's Casey and welcome back to my channel! So for today's video is gagawa tayo ng I tried following Camille Trinidad'S makeup look nung na-upload ng Jamill last March 16, 2019. So ngayon, ito-play natin yung video niya. Okay, love you! Bye, love you too. So ayun na nga guys, mag-start na tayo mag-makeup dahil magbibigay lang tayo ng konting tips dahil dun sa mga nagme-message sa Instagram namin na na-appreciate daw nila kung paano mag-makeup si Maring Camille. Mag-start tayo dito sa paper tone primer na talagang meron siyang tight. So ayan, nag-primer siya. Wala akong itong, gagawin ko na lang na primer ko is itong pimple eraser sa Quick FX. Maglagay ng primer, maglagay na tayo ng putik sa mukha dahil ito ang pinaka nagtatago ng ating mga tinatago. Mahilig tayong magtago, diba? So, sa mga nagtatago dyan, itago mo na yung mga itatago mo dahil pag nahuli ka ng jowa mo, lagot ka. So, ang ginagamit ko na foundation ay etong, mahilig talaga ako sa Maybelline. Halos lahat ng gamit ko puro Maybelline kasi ang ganda niya sa mukha. Fit Me. So, meron din akong Fit Me. Ito ay shade niya lang is 128 warm nude dahil hindi available yung 220. So, apply na natin. Mukha ko hindi ko na kailangan i-brush. So, ayun is kinakamay niya. Kasi usually, gamit ka ng beauty blender or yung brush. Pero ngayon is kakamayin din natin. So, bago magkamay, kailangan malinis yung mga kamay natin. Alcohol muna ako. At meron akong wipes na makeup remover. Ito lang yung challenge kay Camille kasi hindi siya mahilig gumamit ng brush. Kasi diba, mas gamay mo talaga yung mukha mo. Kasi pagka super foundation yung nilalagay mo sa mukha mo, parang minsan alam niyo Hindi niya nilalagyan ng foundation yung noo niya. So, hindi rin ako naglagay ng foundation sa noo ko. Ang laki pa naman ng pimple ko. Pero, sige lang. Go lang. So, ayan, next ay ang concealer. Minsan lang din ako maglagay nito, pero ngayon kasi puyat ako, so maglalagay ako ng concealer. So, yung concealer na ginamit niya is from Everbilena, which is foundation stick at wala ako nun. Dahil binili ko is ito. Ayan, Everbilena rin ito siya. Medium. Lalagay niyo sa under eyes. Super onti lang. Parang matatakpan lang yung pagka-eyebag mo. Puro kamay ko lang talaga ginagamit ko pag nagme-makeup. Kasi pakiramdam ko, mas naaayos ko siya pag kinaakamay. At next guys, ang ginagamit ko ay ang Fit Me ulit na powder. Ano siya, 120 Classic Ivory. Tapos ngayon ako gagamit ng brush. So, wala na naman ako nung Fit Me na powder. Pero ang meron ako is Maybelline din siya. Maybelline na Clear Smooth All-in-One. Ayan, so naset na natin ang ating powder. Powder! Powder! P-O-W-D-E-R! Powder. Ito, favorite ko to. Nabili ko lang siya sa mini. So, ano siya? Setting powder. Para kang nagbe-bake. Yung baking powder niya or yung loose powder na meron siya, eh wala na naman ako dahil walang Miniso dito sa lugar namin. Ang meron sa akin is itong Nichido Final Powder Creamy Glow. So, ang next na natin ay ang kilay. Alam niyo naman yung kilay ko is ano yan, tattoo. So, parang sinugatan siya para minsan pagka bigla ang alis, hindi na ako nahihirapan mag-makeup. Hindi na ako nahihirapan magkilay kasi ang hirap kaya magkilay dati, lalo na nagkikilay ako dati. So, magkikilay na tayo ngayon dahil mas madali itong ginagawa ko sa kilay ko kasi bumili na lang ako. So, wala akong fashion bro at
hindi ako nakatattooed brows. Talagang kinilayan ko na ito bago ako nag-video kasi syempre, pag intro pa lang ni Camille, di ba? May kilay na siya. So, meron akong Careline Brow Gel. Ito ang pinaka-favorite kong part. Tapos, ginagamit ko yung Lovely. So, ang ginagawa ko ay kumukuha muna ako ng konting powder. So, may ginamit na naman siyang Wala Tayo. Yun yung BYS na Peach Palette. So, ang mahal nun. At wala rin dito sa Cotabato yun. Tapos may kapareha naman siyang color is ito. Ito yung color na malapit-lapit sa kulay na yun. So, ito na ang gagamitin ko. Hindi niya pala uli ng Maybelline Fit Me. So, wala tayong Fit Me. Kinakamay niya na naman. Pinaka-favorite kong eyeshadow na MAC na sinira ni Jason yung una kong ganito. Diba nakakapanghinayang? Ang bobo kasi ni Jason eh. So, ang next naman niya ginamit is yung palette ng MAC na Mischief Means. Yun, MAC. So, wala rin ako nun dahil ang mahal-mahal nun, 3.5 yung isang palette. So, ang gagamitin ko na lang is anything na magsishade din siya sa brown. At meron ako ditong gagamitin ko, yung sa Everbelena Total Effect palette ni Camille. At ayun, nakapag-wipes na ako ulit. So, ang gagamitin ko, ito. Sobrang mabilis na lang mag-makeup sa akin kasi pagkakabisado mo na talaga pink tsaka brown. Nilalagyan ko rin siya ng glitters para kang kumikinang. So, hindi ko alam kung anong glitters yung ginamit ni Camille. Shhh! Kukuha na lang ako dito. Shhh! Shhh! So, di ba napapansin nyo may ganito dito, parang sumobra ng lagay. So, kaya tayo may ganito, may puti dito para maalis din natin siya kasi di ba hindi nga maganda yun. Tapos, pag okay na yan, pwede mo nang tanggalin yung binake mo dito. Kasi for sure, na-set naman na yan. Tapos, ayan na, gaganon. Hindi na rin ako nagko-contour guys dahil hindi yata bagay sa akin yung pinapapayat na yung So, ayan, nag-nose line siya. Tayo mag-nose line. Ito talaga yung pinaka-favorite ko. Alam niyo naman yan. Nabubura na nga. So, sobrang gigil kong gawin ito. Gusto ko talaga. Meron ako yan! Meron ako yan! So, finally, meron akong Careline Fresh Tomato. Ayun din yung ginagamit ni Camille. At ito rin yung favorite ko. Kasi favorite ko siya. Nasira na. Talaga kulay pink yung mukha ko parang diba? Parang sinuntok ng minsan nga pag lumalabas ako. Ang gagawin naman natin ngayon ay lipstick. Minsan tatry natin itong dalawa na to kung ano yung bagay dito sa makeup ko dahil titingnan natin kung ano. Wala ako nung lipstick na ginamit ni Camille is yun yung Maybelline parang basta Maybelline siya. Ang gagamitin ko is itong True Lips na lip liner pencil. Ginagawa ko itong lipstick dahil ang ganda niya. Ayan, so na-feel ko na sa lips ko. Haluin ko itong Jamill. Ayun, gamit na. Yung Jamill lip tint nila na hindi ko alam ano to. Kasi yung pink Dolcet ata to.
bagay pala sa akin yung nililipstickan yung taas din. Pinaka-last na nilalagay ko is, alam nyo na, yung highlight. Dahil ang ganda talaga nito, lalo na pag lumalabas. Mag-highlighter na tayo ngayon. Wala naman ako nung Humanizer Luminous highlighter ni Camille. So, ang gagamitin ko na lang is yung sa Everbilena uli. Ayun, so kinamay niya na naman. At kakamayin din natin. And so, tapos na ang ating Camille Trinidad makeup look. So, ito na yung nagawa ko, guys. Napansin ko is ang ganda pala ng combination at transition ng pink at brown. Sobrang sobrang liwanag. Gamit ko sa lips ko is yung lip tint ng Jamill at yung True Lips na sana nagustuhan nyo ang ating makeup look sa I tried following Camille Trinidad makeup tutorial. And I hope you guys enjoyed watching this video, and if you do, please subscribe to my channel. Click the bell button para updated kayo sa aking latest videos. Like and comment down below kung gusto nyong gagawin ko for my next vlog. And see you around! Bye!